Hello mga kaamag mga kabuti. Welcome sa aking channel France TV. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng kabuting saging gamit ang dayami. Bale, ito yung naging resulta sa ating ginawa sa bidyong ito. Kaya simulan na natin mga kaamag. Kaya let's go! Mga kailangan natin sa paggawa. 1 kilo brown sugar, 2 kilos apog hydrated lime. Kung walang hydrated lime, agri lime. At 20 kilos na darak o rice bran. Paghuluin natin lahat ito mga kamag. Samahan nyo ako guys. Yung apog pala, nabibili ito sa Lazada o Shopee. Bale, kapag nagmimix ako, minimix ko na lahat guys. Yung apog, yung brown sugar, tapos yung darak para mas mabilis at mas maganda ang paghalo natin. Mamaya, ihahalo natin sa dayami. Ihalo natin mabuti mga kamag mga kabuti. Mahalaga ang paglalagay ng apog para ma-neutralize ang acidity ng dayami pag nagkukompos na tayo mga kamag. Ito yung dayami na kinuha ko sa bukid. Ito ay hindi pa naulanan mga kaamag. Limang sakong dayami. Bimig size po. Hindi ko na tinadtad mga kabote. Mas maganda na gumamit tayo ng dayami yung hindi pa naulanan mga kabote. Kasi hindi pa siya nakukumpos. Naarawan, nauulanan. May ibang amag na nanabuhay tulad ng coprinus mushroom. Pero kapag naulanan, ayos lang din. May tutubo din kabuting saging. Baka may kasamang coprinus mushroom. Kaya mas maganda yung hindi pa naulanan. Kapag nag-harvest na sa inyo, ipunin nyo na ninyo. Isa ko, ilagay sa hindi nauulanan para may magamit kayo hanggang sa pag-harvest ng rice straw o dayami. Paghaluin natin mga kabuti. Kaya naglalagay ako ng brown sugar, apog at darak para during incubation period para may makain si amag. Dagdag nutrients sa dayami. Nakuha po. Kung bago ka palang sa channel ko mga kabuti, subscribe naman dyan mga kaamag and click notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa ko naga upload ako ng paggawa ng F0, F1 o planting spoon o binhi ng kabuting saging. At pagtatanim ng kabuting saging gamit ang waste material tulad ng dayami, banana leaves, water hyacinth, coconut husk, banana trunks, at marami pa mga kabuti. Kaya samahan nyo ako sa pagkakabuti ko mga kaamag. Maraming salamat po. Yung paglalagay ng tubig ay parang paghalo ng semento mga kabuti. Dapat yung basang-basa siya talaga. At bali-balik ta rin natin para makita natin yung hindi pa nalagyan ng tubig. Mabilisang shoutout pala kay Jerry Galache ng Tarlac. Hello sir. Ayan, binalibaliktad ko mga kabuti. From waste material turn into gold. Imbis na sunugin nila, gawin na, na lang natin na pagtubuan ng kabute. Kaya gumagawa ako ng bijong ganito. Gusto kong i-share sa inyo na may halaga pala ang dayami. Imbis na sunugin, pagkakakitaan mo pa. Sayang lang din kapag sinunog, 'di ba, mga kabute? Kapag nahalo na natin, ilagay natin sa gilid. Tapos, takpan natin ng trapal para mag-init at makumpos ito. i natin ito ng 7 days. Ang amag kasi, mas gusto niya yung na nadidecompose. -de Doon siya nabubuhay. Hays, nakakapagod, pero sulit. Sa simula lang, may hirap. Pero kapag may nakita ka ng mushroom sa yung ginawa, nakakasaya din mga kabuti. So, ayan, nilagay na natin. Takpan natin ng trapal, mga kabuti. Kung walang trapal, pwede yung sako ang gamitin nyo para mag-init at makompos ito. Ulitin ko po, ikompos natin ng 7 days. Sa ikatlong araw, balikta rin lang natin, mga kamag. Dito tayo magtanim sa kakahuyan para hindi direktang matatamaan ng araw. Pero kapag natatamaan ng araw, lagyan natin ng dahon-dahon. Ito pala yung binhi na ginawa ko sa vlog ko na paggawa ng F0 F1 using composted sodas, rice straw at dahon ng saging. Sa video ito makikita natin ang resulta sa ating ginawang binhi. Bago tayo magtanim, lagyan natin ng tubig ang lupa para hindi mag-dry agad ang gagawin nating bed sa unang layer, naglagay lang ako ng kunti. Bale, flat type ang ating gagawin ngayon. Ikamada ng mabuti. Bale, 2.5 meters lang yung haba ng ating bed. Ang width niya naman ay isang metro. Pag nailagay na natin ang unang layer, maglagay ng binhi. Naglalagay ako sa gitna para mapuno ng amag ang ating rice straw. Kung konti naman ang iyong binhi, pwede din sa gilid-gilid lang. Or sa pinakamataas na lang mga kabuti. Okay lang din kasi mabilis naman gagapang ang mycelium o ang amag ng kabuting saging. During incubation period kasi gumagapang ang amag. Kaya ayos lang sa taas lang kayo maglagay. At nakakatipid pa tayo ng binhi ng kabuting saging. Madami naman tayong binhi ng kabuting saging kaya naglalagay ako ng madami. Kung mas madami, mas maganda. Kung gusto mong matuto ng paggawa ng binhi ng kabuting saging, bisitain ang aking channel. Meron po doon kapag nailagay mo na yung i-cuttered layer or isa pinakamataas niya, kalat natin ito. So, ayan, kinalat natin ng mabuti. Pagtapos ng magtanim, takpan natin ito ng plastic. Ang gamitin nyo po na plastic ay pwede yung gamitin nyo ay yung plastic ng feeds, abono, asukal, o yung transparent na plastic. Nabibili ito sa palengke na malapit sa inyo. Nakuha po. Ayan, nalagyan na natin ng plastik at linagyan ko ng bato para hindi sisingaw. Dapat yung silyador talaga mga kabuti. Bale, five beds ang ating gagawin ngayon. Yung isa yan. Magtatanin pa tayo mga kabuti. Kapag natakpan mo na ng plastik, Kapag natatamaan ng araw, mas mabuti na maglagay tayo ng dahon ng saging para hindi direktang natatamaan ng araw ang ating mga ginawa. Kasi kapag direktang natatamaan ng araw, namamatay ang amag. Hindi siya mabubuhay. Walang tutubo sa ating gagawin. Kaya maglagay ng dahon-dahon ng saging. Ayan, tapos na tayong nagtanim. Araw-araw ako nagdidilig sa gilid-gilid mga kabute sa gilid-gilid lang po. Kasi masyadong mainit ngayong summer. Ugaliing magdilig araw-araw. Sa gilid-gilid lang po ah, wag sa loob. Luwasan ang pagsilip sa loob. Kasi kapag may pinheads na maliliit na tumubo, mapapasma ito o namamatay sa ika 7 days po lang siya tulisan, mga kabuti so ayan marami na siyang pinheads na maliliit pero kapag medyo dry yung dayami mag spray tayo ng malamig na tubig parang ibang halaman din yan mga kabuti kapag wala nang sinisipsip na tubig o moisture namamatay ang halaman kaya ganito ang ginawa ko nag-spray ako kapag medyo dry. Pero kapag hindi dry yung dayami mo, kahit hindi ka na mag-spray. Ang mahalaga ay may moisture. Bale, sa magkabilaan ako, nag-spray. Kunti lang ha, mga kabuti. Huwag yung sobra. Parang nag-spray lang tayo sa mga palay natin. Parang ganyan. Kunti lang. Mist lang para magtuloy na lumaki ang mga kabuti para makold shock na din kapag na mo siya agad na ibalik mo yung bato takpan mo agad mga kabuti ha ah. yan sa kabila ulit kunti lang mabilisang shoutout out kay Rostan Banaga ng Mungkada Tarlac Heiser ayan na spray yan na natin mga kabuti Balik natin yung mga pato kapag tapos na na tayo. ayan may moisture na. Para hindi na siya dry. Ayan, madaming pinheads na lumabas sa ating ginawa mga kabuti. Ika-7 days nung sinilip natin, ngayon ay ika-8 days na siya. Nakakatanggal stress pag ganito ang nakita mo mga kabuti medyo madami-dami mga kapote. kapag kinukompos kasi ang dayami mas maganda ang magiging resulta mas maganda ang performance ayan na sila nagsilabasan mamaya tatalakayin natin kung paano mag harvest ng tama at ilang kilong mushroom na kilo na maharvest natin Kapag nag-spray na ng tubig, maglagay ulit tayo ng dahon ng saging para hindi direktang matatamaan ng araw. Sa ating ginawa, 9 days, pwede na akong mag-harvest. Tara, silipin natin mga kabuti. So, ayan na sila. Pwede na tayong i-harvest. Kapag mag-harvest na tayo, mas maganda pa yung hindi pa siya nakabuka or hindi pa masyadong nakabuka. Mas masarap at mas matimbang sa kilo. Kasi kapag nakabukang buka na siya, magaan na sa timbang. Ganito tayo dapat magharvest. The best time na magharvest ay before sunrise and after sunset. Huwag magharvest kapag malakas ang hangin at natatamaan pa siya ng araw kasi napapasma ang mga ibang pinheads Mushcube. na susunod na lalaki kung saan mo lang siya nakita na banda dun mo lang ibuka Mushcube. yung wow. plastic at agad mo din ibaba yung plastic Nakataway. para hindi mapasma Nakataway. kaya maganda na plastic ang gagamitin nyo po ay yung transparent na plastic kasi nasisilip mo sa loob sa nine days, bali ang na natin ay 3-4 kilo. Sa isang bed lang po yan ha. Sa video ginawa natin. Dito naman sa kabila niya guys, tayo mag-harvest. Kasi hindi ko siya abot lahat kanina. Yan. Buka lang ng punte Kung saan mo lang siya bandang nakita ang mushroom, dun mo lang siya bubuksan. Nakuha po sa 10 days mag-harvest tayo ulit. Tanggalin natin yung down down sa taas niya. So yan, natanggal na. Silipin natin mga kabuti. Huwag masyadong ibuka. O so, yan, madami na sila mga kabuti. Hindi pa siya masyadong nakabuka. Ito yung the best na hi-harvest natin. Maliliit pa lang. Tanggalin natin ang mga bato mga ah, kabuti. Sa mga nagtatanong kung saan yung parang ko, dito po ako sa Ilocosur. Kapag hindi ka pa nakagawa ng kabuting saging binhi, nagbebenta ako. Maglalagay ako ng link sa description at comment section para makita nyo. I-click nyo po yung nakapin para makontak nyo ako guys mga kabuti mga kaamag. mag upload pa ako ng madaming videos na pagtatanim ng kabuting saging. Tulad ng sinabi ko, yung mga waste material, tulad ng water hyacinth, banana trunks, coconut husk, at madami pa. At nag upload din ako ng paggawa ng F0, F1, using banana leaves, rice straw, tubay ko midribs, balat ng munggo, at madami pa mga kabuti. Kaya subaybayan nyo ako guys sa pagkakabuti natin. Yung second harvest ay nakakuha tayo ng 991 grams or magwa 1 kilo na po siya. Sa ika third port harvest, meron din siyang tutubo pero kontuin na lang. Mas madami kayong ma-harvest sa first harvest at second harvest, mga kabutih. E bebenta natin ng 400 pesos per kilo. Nakuha ko siya sa isang bed lang po sa video ginawa natin. Kung madami kang gagawin, mas madami din kang kikitain. Sa susunod na videos na i-upload ko, mix substrate gamit ang banana trunks, dahon ng saging at may karton. Dito ang farm ko. Dito din ako nagbablog. Bale, pupunuin natin yan mga kabuti. Kung may natutunan ka, huwag kakalimutan mag-subscribe and click notification bell para updated ka sa mga videos na ginagawa ko. Maraming salamat po. Kita tayo sa next vlog ko. See you. Bye-bye.